Bunsong kapatid si Serenity at nakikitira lamang siya sa kanyang nakakatandang kapatid matapos mamaya pa ang kanilang ama at ina. Isang taon na mula nang mawala ang kanilang mga magulang at isang taon na rin siyang nagtitiis sa asawa ng kanyang kapatid. Mabait ang kanyang ate Ella, ngunit kabaliktaran naman ito ang ugali ng kanyang bayaw. Ganoon pa man, ay tumutulong pa rin si Serenity sa kanyang kapatid kahit pa alam niyang may kaya naman ito sa buhay dahil sa negosyo ng asawa nito. May sariling tindahan si Serenity malapit sa isang university at malakas ito lalo na at pasukan na ulit. Kakaiba ang init sa Manila tuwing Enero, pero buti na lang at medyo malamig pa rin ang simoy ng hangin tuwing umaga at gabi. Maagang nagising si Serenity para paglutuan ng almusal ang pamilya ng kanyang kapatid bago siya umalis para kunin ang kanyang iba pang ititinda para sa kanyang tindahan. Maghati-hati na tayo ngayon sa lahat ng mga gastusin dito sa bahay. Mula sa expenses hanggang sa hinuhulugan nating sasakyan. Kailangan ng mag-ambag ng kapatid mo. Oo, binibigyan niya tayo ng 5,000. Pero saan naman napupunta yun? Masyadong siyang umaasa sa atin. Narinig ni Serenity na maagang sermon ng kanyang bayaw sa kanyang kapatid. Napailing ang dalaga at naisip na kailangan na niyang maghanap ng malilipatan sa lalong madaling panahon. Pero alam niya naman sa kanyang sarili na isa lang ang paraan para mapanatag ang atin niya para pakawalan siya. At yun ay kung mag-aasawa na siya. Kailangan na niyang magpakasal. Isa siyang NBSB, pero buti na lang at may inalok sa kanyang matandang bago lang niya nakilala. Napangiti si Serenity nang maalala ang isang butihing matanda. Minsan na niyang niligtas ang buhay ng matanda at mula noon ay palagi na siyang pinipilit nitong pakasalan ng anak nitong matandang binata. Alam ng dalaga na hindi siya dapat magtiwala kaagad sa isang estranghero. Ngunit tila may bumubulong sa kanya na tutulungan siya ng matanda na makaahon sa hirap at makalayo sa kanyang bayaw na kumukulo kaagad ang dugo tuwing nakikita siya. Mabilis na tinapos ni Serenity ang gawain sa bahay at kaagad umalis kahit pa hindi pa siya nakakakain ng agahan. Pagkalipas ng halos 20 minutes ay bumaba na ang dalaga sa kanyang destinasyon sa City Mall at kinuha ang mga paninda na nabili na niya sa isang araw. Pumara na sana siya ng masasakyan papunta sa kanyang maliit na tindahan nang may biglang tumawag sa kanya na isang pamilyar na boses. Ang matandang donya na naging kaibigan na niya. Serenity. Oh, Madam Jo. Habang naglalakad pa palapit si Serenity papunta sa matanda, ay napansin niya ang isang napakatangkad at gwapong lalaki na nakatayo sa likod nito. Baka apo niya. Bulong niya at ngumiti pa sa matanda. Nagkita muli tayo, iha. Aalis ka na ba? Opo, madam. Papunta na ako sa maliit kong tindahan sa university. Anong ginagawa hindi dito ng ganito kaaga? May meeting kami ng anak ko sa loob. Atin-atin lang to, ha? Pero stockholder kami sa mall na ito. Bulong pa ng matanda. At natatawa naman siya. Ngunit kaagad napatigil si Serenity nang maintindihan ang sinabi ng donya. Anak po? Akala ko po ay apo ninyo ang inyong kasama. Bulong pa niya at hindi mapigilang mapatulala. Tumawa ng marahan ng donya at napaiwas naman ang tingin ng kasama nito. Oh, hindi mo pa pala nakikita ang anak ko na nais kong maging asawa mo. Seryoso ako, iha. Ayokong mawala sa mundong ito na single ang anak ko. Akala ko po ay matanda na ang anak ninyo, madam. Pero mukhang mas matanda pa nga akong tingnan sa kanya. Ayon kasi sa napagkwentuhan nila, ay si Zach ang pangalan nitong anak na kahit magpo-40 na ito, ay wala pa rin itong nagiging girlfriend. Kaya naman sobrang kinakabahan ng matanda na baka tuluyan na itong maging isang matandang binata. Dahil doon, ay naisip ni Serenity na baka pangit ang anak ng donya. Narinig niya rin na maganda ang trabaho nito at kumikita ito ng malaki. At ngayon nang nagkita na sila, ay masasabi niyang nagkamali siya dahil sa totoo lang ay may itsura ito. Yun nga lang, mukhang may halong pagkasuplado. Inapansin ni Serenity ang itim na sasakyan na nakaparada sa hindi kalayuan. Base sa logo nito, alam niya na hindi ito isang luxurious car, kaya naman medyo mas nakahinga siya ng maluwag. Dahil masasabi niya na hindi naman pala ganun kalayo ang antas ng estado nila sa buhay. Serenity, iha. Ito nga pala ang panganay kong anak, si Zach. 40 na siya pero hanggang ngayon ay binata pa rin. Mukha man siyang suplado, ay ipinapangako ko pa rin sa'yo na maasikasa naman tong anak ko na to. Niligtas mo ang buhay ko at nagpapasalamat ako sa isang buwan nating pagiging magkaibigan. Kaya magtiwala ka na hindi ako magrereto sa'yo ng taong magiging sakit lang sa ulo mo. Malambing na wika ng Donya at kaagad namang namula ang pisngi ni Serenity. Kahit na nahihiya, ay sinubukang makipagkamay ni Serenity kay Zach. Hello Mr. Zach, ako si Serenity. Hindi ko alam na seryoso pala ang mommy mo tungkol sa offer niya. Alam ko naman na hindi ito tama lalo pat hindi naman tayo magkakilala. Nakayuko niyang wika. Tiningnan ni Zach si Serenity mula ulo hanggang paa. At kung hindi pa ito sininyasan ng ina, ay hindi ito makikipagkamay. Zach, Zach na lang ang itawag mo sa akin. Pagkatapos makipagkamay, ay tiningnan ng binata ang kanyang mamahaling relo at tumingin sa ina. Marami pa akong gagawin. Magmadali na tayo ma at baka malate na tayo sa loob. Oh, okay iho. Serenity, iha. Magkita na lang tayong muli, okay? Nais mo bang mamanhikan kami ng anak ko sa ate mo? Pwede kaming pumunta sa inyo. Naku, hindi na po madam. Mukhang magkikita na lamang tayo sa City Hall sa oras na pumayag ang anak ninyo tungkol po sa balak niya sa amin. Pumalakpak sa tuwa ang matanda at niyakap agad si Serenity. You know what? Hindi na ako makapaghintay na maging anak ka, iha. Wala kasi akong anak na babae. Kaya intindihin mo na lang ako. Ngumiti ng pilit si Serenity dahil nakikita niya sa gilid ng kanyang mga mata na nababagot ng kasama nito. Ay sus, kung hindi ka lang talaga gwapo, ay baka kanina pa kita napektusan dyan. Bulong ng isip ni Serenity, ngunit niyakap rin ng Donya. Mag-iingat ho kayo. Zach, nice to meet you. Tumango lamang si Zach at nauna nang pumasok sa loob ng mall. Kumaway-kaway pa ang ina nito at nagmamadali ng sumunod. Para namang nakahinga ng maluwag si Serenity nang mawala sa kanyang paningin ng mag-ina. Ngunit naroon pa rin ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Napailing ang dalaga at kinuha ang tubig na daladala. Ay, mukhang kailangan ko ng sanayan ng sarili ko ah. Ay, nakaka-intimidate naman ang gwapong mamang yun. Talaga bang 40 years old na siya? Para lang siyang 30 plus. Tapos ako naman ay 28. Nang makita ni Serenity ang isang taxi na papalapit, ay mabilis niya itong pinara at pumasok sa loob. Nagpahatid na rin siya sa kanyang maliit na tindahan at pilit na iwinaksi sa isipan ang tungkol kay Zach. Pagdating niya sa tindahan, ay napangiti ang dalaga dahil marami na kaagad customer na bumibili sa loob. May sarili siyang tendera at boy, kaya hindi siya nahihirapan sa araw-araw. Nag-iisang convenience store ang kanyang nabili sa lugar, kaya patok na patok ito sa mga mag-aaral. Mabilis lumipas ang araw, at nagulat si Serenity nang bigla na lamang siyang hinagisa ng una ng kanyang bayaw habang nanunood siya ng TV. Kuya, anong ibig sabihin ito? Natatakot niyang wika. Alam niyang may plano ito dahil sa nanilisik nitong mga mata. Kailan ka pa ba aalis dito ha? Alam mo bang pinakikisamahan lamang kita dahil kapatid ka ng asawa ko? Pero Serenity, huwag masyadong makapal ang mukha mo ha? Dahil nahihirapan na kami dahil sa'yo. Tumulo ang mga luha ni Serenity. At kasabay naman ito ay ang pagpasok ng kanyang ate na tila galit na galit. Mag-usap tayo sa kwarto ba dong? Huwag ang kapatid ko. saad ng babae, kaya mabilis na tumayo ang bayaw ni Serenity. Mabilis ring pumasok ng kwarto si Serenity at doon umiyak ng husto dahil sa sakit na nararamdaman. Kailangan ko nang umalis rito. Pero saan naman ako pupunta? Tama, sa tindahan na muna ako para man lang magkaroon ng peace of mind ng mag-asawa rito. Mabilis niyang kinuha ang kanyang maliit na maleta at sinilid sa loob ang mga gamit na sobrang importante sa kanya. Nang matapos na lahat, ay kaagad siyang naligo at nagbihis ng puting bestida. Tipid na napangiti ang dalaga at tiningnan ang sarili sa salamin. Ay, ang ganda mo, Serenity. Sayang lang at mukhang dahil sa bayaw mo ay mawawala ang gandang meron ka. Dahil napapalitan ito ng stress. Malungkot niyang wika at pinahid ang luha na nagbabadyang tumulos sa kanyang mga mata. Aalis na sana siya nang biglang nagring ang kanyang cellphone at nagtakas siya nang hindi makilala ang numerong tumawag. Dahan-dahan niya itong sinagot at kaagad bumilis ang tibok ng kanyang puso nang makilala ang boses na nasa kabilang linya. Zach, napatawag ka. Narito kami ni Mama sa City Hall ngayon. Pumunta ka na rito dahil ngayong araw tayo pipirma ng marriage contract. Ano? Pero bakit ang bilis naman yata? Believe me, Serenity. Naisip ko na rin yan. Pero si Mama na ang nagsabi. At kapag nagsalita na si Mama, wala na akong magagawa pa. Bilisan mo lang dyan at may meeting pa ako sa iba pang investors in 1 PM. Tumango ng ilang beses ang dalaga. Kahit pa alam niyang hindi siya nakikita ng gwapong si Zach. Bit-bit ang isang maleta ay nagmamadaling bumaba ng kwarto si Serenity at kaagad lumabas ng bahay. Sa taxi na nag-ayos ang dalaga at napangiti nang makitang sobrang presko na niyang tingnan. Pagdating sa City Hall ay kaagad niyang nakita ang donya na tila naghihintay rin sa kanya. Hinapangiti pa ito nang makita siyang bumaba sa taxi. Ang bitbit ng isang maleta. Andito ka na, Iha. Sobrang miss na kitang bata ka. Pero bakit may maleta kang dala? Nahihiya namang tumawa si Serenity. Ngunit kaagad nawala ang ngiti nang makita ang striktong aura ni Zach. Ang sabi ko ay pipirma tayo ngayon ng kontrata ng ating kasal, Serenity. Pero hindi ko alam na ganyan kaka-excited at dinala mo kagad ang mga gamit mo rito. Hindi. Nagkakamali kayo ng iniisip, Zach. Yes, gamit ko to. Pero mali ang iniisip mo. Bala ko kasing tumira sa tindahan ko pansamantala. Dahil nagkaproblema kami sa bahay. Nang paalis na ako ay saka ka naman tumawag. Tumango ang matanda at nag-iwas lamang ng tingin ng binatang si Zach. Masayang gumatong ang matandang donya. Ano pang ginagawa ninyo? Pumasok na kayo ng maayos ng mga papeles. Hihintayin ko kayo dito, ah. Ma, pumasok na po kayo sa loob at masyadong mainit dito. Sagot ni Zach habang inaalalayan ng matanda. Andito na ako, anak. Nanaisin ko mang sumama sa loob. Ngunit sumasakit na ang aking tuhod. Hala, pasok na sa loob at sasakyan na ako. Nakatingin lamang si Serenity sa dalawa. At base sa mga kilos ng kanyang mapapangasawa, ay may pagkasuplado man si Zach pero sobrang lambot naman ang puso nito. Matapos makapasok ang donya, ay lumapit si Zach kay Serenity na hindi man lang tumitingin sa dalaga. Tara na. Saad nito at nauna pang pumasok sa loob. Okay. Tahimik na sinundan ni Serenity si Zach papasok sa City Hall. At iniwan muna saglit ang maleta sa labas. Nang makarating sila sa registry office, ay biglang lumingon si Zach kay Serenity. Pwede pang magbago ang isip mo. Huwag mong isipin kung ano ang gusto ng mama ko, dahil malaking bagay ang pagpapakasal. Sa totoo lang, umaasa rin si Zach na magbabago pa ang isip ni Serenity dahil wala siyang planong magpakasal sa isang babae ngayon niya lang nakita. Hindi ako aatras. Sagot kaagad ng dalaga. Ilang araw ang inubos ni Serenity sa pag-iisip bago siya nagdesisyon. Ngayong tapos na siyang magpasya, ay hindi na niya babalihin ang kanyang salita. Hindi na umimik si Zach sa puntong iyon. Kinuha niya ang kanyang mga dokumento at inilagay ito sa harap ng opisyal. Ginawa rin ito ni Serenity. At matapos ng pumirma, ay binigyan siya ni Zach ng singsing at siya na mismo ang nagsuot niyon. Mabilis na nagdaan ang ilang minuto at naglabas na ang opisyal ng lisensya ng kanilang kasal. Kinuha ni Zach ang isang grupo ng mga susi mula sa kanyang bulsa at ibinigay ito kay Serenity. Ang bahay na binili ko ay nasa Pampanga pa. Sinabi sa akin ni Mama na may tindahan ka malapit sa university at malayo iyon sa Pampanga. Pero may isa pa akong bahay malapit sa tindahan mo, kaya pwede ka doong dumiretso. Biglang nakaramdam ng lungkot si Serenity dahil inakala niyang magsasama sila ni Zach sa iisang bubong, lalo pa't mag-asawa na sila. Ngunit malungkot siyang napangiti nang maalala na for convenient lang pala ang kanilang kasal. Alam niyang pinagbigyan lamang ni Zach ang ina nito at kaya siya pumayag sa nais ng donya. Dahil kailangan niya ng malilipatan. Alam niyang hindi niya kakayanin na bumukod mag-isa, lalo pa't malaki ang kanyang gastos buwan-buwan sa kanyang tindahan. Hindi pa man siya nakakasagot, ay nagsilitang muli ang kanyang asawa. Meron ka bang lisensyang pangmanibela? Kung meron ka, pwede kang bumili ng kotse. Maaari akong tumulong sa down payment habang ikaw magsasagot ng buwan ng bayad. Mas madali para sa iyong pumunta sa trabaho niyan. Maaari akong maging abala sa trabaho kaya't hindi mo ako madalas makikita. May mga biyahe rin para sa trabaho. Huwag mo na akong problemahin. Halagaan mo na lang yung sarili. Iwawire ko ang gastusin sa bahay sa'yo tuwing kinsenas kapag lumalabas ang sahod. Inabot ni Zach ang mga susi ng bahay sa kanya at malugod itong tinanggap ni Serenity. May lisensyang pangmanibela ako, ngunit wala sa plano kang bumili ng kotse ngayon. Karaniwan akong pumupunta sa trabaho sa kayang taxi. At hati na lang tayo sa expenses sa bahay mo. Dahil hindi pa sila nagkikita ni Zachary bago ang pagpirma ng mga papeles, ay mas komportable si Serenity kung maghahati sila sa gastusin. Seryoso namang tumingin si Zach kay Serenity at walang paligoy-ligoy na sumagot. May kakayahan akong suportahan ng aking asawa at ang aming munting pamilya. Hindi mo kailangang magbahagi ng gastos. Ngumiti si Serenity. Oo nga, pero hindi kasi siya ang tipo ng tao na humihingi ng libreng tulong. Ang lahat ng kailangan sa bahay, plano ni Serenity na bayaran ito mula sa kanyang sariling bulsa. Nagtitipid na rin si Serenity sa renta ng kanyang tindahan. Lahat ito ay tungkol sa pagbibigay at pag-unawa upang mabuhay ng magkasama ng tahimik ang bagong mag-asawa. Give and take ika nga nila. Itinaas ni Zach ang kanyang kaliwang braso para tingnan ng oras. Kailangan ko nang bumalik sa trabaho ko. Pwede mong gamitin ang aking kotse pa uwi o magtawag ka na lang ng taxi. Ako nang magbabayad ng iyong pamasahe. Ihahatid ko si Mama pagkatapos ng aking meeting. And by the way, akin ang number mo para magkaroon tayo ng paraan para makausap ang isa't isa. Sige, akin ang cellphone mo at ako nang maglalagay. Tatawag na lamang ako ng taxi. Iiwanan na kita sa trabaho mo. Okay then, tawagan mo lang ako kung kailangan mo ako. Bago umalis, ay binigyan siya ni Zach ng 200 para sa taxi. Ngunit tinanggihan ito ni Serenity. Gayunpaman, ay agad niyang kinuha ang pera ng sumeryoso si Zachary. Naglakad na lamang si Zach papalayo nang hindi sumasabay kay Serenity sa paglabas ng City Hall bilang bagong kasal. Dumiretso siya sa kanyang kotse. Oh, nasaan ang aking manugang na babae? Saad ng Donya nang hindi makita si Serenity na kasama ang anak. Pumasok kayo ng magkasama. Bakit hindi kayo lumabas ng magkasama? Nagbago ba ang isip mo? O nagbago ang isip ni Serenity? Ma, nakuha na namin ang mga papeles. Kailangan kong bumalik ng mabilis para sa meeting ko sa opisina. Binigyan ko siya ng 200 para sa taxi niya. Ano? Anak naman, huwag mong iwanan si Serenity kahit gaano ka kaabala. Teka muna, Huwag kang magmaneho hanggat wala pa si Serenity. Pwede ka nang bumalik sa trabaho pagkatapos mo siyang ihatid sa bahay. Ma, pinakasalan ko siya tulad ng gusto mo. Ngunit hindi mo maaaring diktahan ang lahat ng iba kong ginagawa. Ako ang asawa niya, kaya ako po ang magpapasya. Ako nang mag-uobserba sa kanya at magpapasya kung karapat dapat ba siyang maging asawa ko. Hindi ko gagawing opisyal ang kasal kung hindi niya mapasa ang test. Ay, fine. Pero isipin mo anak, ang divorce ay hindi option sa ating pamilya. Matututunan mo rin siyang mahalin. Alam ko iyan dahil marunong akong kumilatis ng tao. Hindi na sumagot si Zach at pinaandar ng sasakyan. Nang makaalis na sila, ay siya namang paglabas ni Serenity galing sa loob. Kinuha kaagad ni Serenity ang kanyang maleta at pumara ng taxi. Hindi pa man siya nakakalayo, ay tumawag ng kanyang kapatid dahil alam niyang nag-aalala na ito dahil hindi man lang siya nagpaalam dito. Ate, nakangiting sagot ni Serenity. Nasaan ka? Bakit wala ka sa kwarto? Mamaya ka papapasok ka. Kumain ka na ba? Sunod-sunod na tanong nito. Ate, calm down. Nasa mabuting kalagayan ako. Pasensya ka na at umalis akong walang paalam. Alam ko kasi nag-aaway na naman kayo ng asawa mo. Huwag mo nang pansinin ang kuya badong mo. Nag-usap na kami. Iiwanan ko siya sa oras na kalabanin ka niya. Ate, salamat sa pagmamahal mo sa akin. Pero malaki na po ako. Hindi na ako babalik sa bahay ninyo ni kuya. Ano? Pero saan ka pupunta? Alam mo nang mamapapanatag lamang ako kapag mag-asawa ka na. Tumawa ng marahan si Serenity at hinaplos ang singsing na binigay ni Zach. Wala ka nang dapat ipag-alala ate ko dahil kasal na ako ngayong araw lang. Pasensya ka na kung hindi na kita naimbita ah. Alam ko naman kasing hindi ka rin papayagan ni kuya. Hayaan mo balang araw. Kukunin din kita dyan kay kuya Badong. Talaga ba Serenity? Kasal ka na? Ay naku bunso, huwag mo na akong kunin dito sa asawa ko. Alam mo namang mahal na mahal ko ito. Pwera na lang kapag mapag-usapan ka namin. Pero kung totoong kasal ka na ay sige. Mapapanatag na ako. Mag-iingat ka bunso ha. Mahal na mahal ka ng ate mo. Ngumiti si Serenity at niyakap ang kanyang cellphone. Tumulo ang kanyang luha at kaagad nagpaalam sa kapatid. Di nagtagal, ay tumigil si Serenity sa harap ng malaking bahay. Nalula ang kanyang mga mata nang makita ang bahay na tinuro ng kanyang asawa. Eto na ba yun? Wala namang ibang malaking bahay dito sa university. Pero, bahay pa ba to? Mukhang malaki pa ito kaysa sa City Hall ah. Manghanyang wika. Matapos makapagbayad, ay bumaba na siya bitbit ang maleta. Nag-doorbell pa siya ng maisip na baka walang tao sa loob. Kinuha niya ang kanyang susi at kaagad bumukas ang gate. Wala ngang tao. Sayang naman ang bahay na to. Mukhang walang interesado sa iyo ah. Hayaan mo magandang bahay. Aalagaan kita mula ngayon, okay? Parang baliw na wika ni Serenity sa loob. Nakapasok na siya sa sala ng bahay nang mamangha muli. Sobrang linis at kintab ng bahay at puro mamahalin lahat ng gamit sa loob. Inapalunok si Serenity at nahihiyang tumawa. Mukhang inaalagaan ka naman ng amo mo magandang bahay. Napahiya tuloy ako. Mukhang ako ang kawawa sa ating dalawa. Ay, nakapagpahinga na nga muna. Sa ikalawang palapag ng bahay dumiretso si Serenity at nakita niya ang iisang pinto. Nagtaka pa siya dahil sa lawak ng bahay ay iisa lamang ang pintong kanyang nakita. Pagpasok niya sa loob, ay napatulala siya ng husto dahil kwarto pala iyon. Kwarto ba to? Ang laki naman yata. Mas malaki pa to sa bahay ni ate ah. Tapos wala ring ibang kwarto. So, dito ako matutulog? Grabe. Akala ko pa naman hindi ganoon kayaman ang asawa ko dahil hindi naman ganoong kamahal ang sasakyan nito. Pumasok sa loob na nakapaa si Serenity at tumiretso na sa banyo. Tingin niya ay kailangan niyang maligo bago humiga sa malinis at malambot na kama. 15 minutos lamang nakalipas at natapos na siya sa pagligo at nakatapis lamang ng tuwalya bago lumabas. Pakanta-kanta pa siya habang tinitingnan ang malinis na tuwalya nang biglang may tumikhim sa kanyang unahan. Napaigtad sa gulat si Serenity at hindi sinasadyang mahulog ang kanyang tuwalya. Napasigaw siya sa gulat at hindi alam ang gagawin kung uunahin niya bang kunin ang tuwalya na nasa sahig o takpan ang kanyang katawan. Namula ang mukha ni Serenity nang makitang pinasadahan siya ng tingin ng asawang si Zach. Kaagad nag-iwas ng tingin ng gwapong matandang lalaki at bahagyang tumalikod. Bakit ka nahihiya? Mag-asawa naman tayo, Serenity. Nahihirapang wika ni Zach at napapailing pa. Tila natauhan naman si Serenity at mabilis na kinuha ang tuwalya. I'm sorry, Zach. Akala ko kasi ako lang narito kaya hindi na muna ako nagbihi sa loob. Bakit ka narito? This is my house to wife. Nakalimutan mo na? Tila nabulunan si Serenity sa narinig. Hindi niya inaasahan na tatawagin siyang asawa ng lalaking kakakilala lang niya. Oh, natigilan ka dyan. Ayaw mo ba sa tawag na asawa? Do you prefer babe? Love? Mahal? Bebe? Sa mga oras na yun, ay inuubo na si Serenity at pilit humanap ng hangin. Mas lalong hindi niya inaasahan ang sumunod na pinagsasabi nito. Ay, fine then. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon sa bahay ng mama. Namiss ka na ng matandang yun kaya hindi na niya ako pina-attend sa meeting. Matapos ko kasi siyang i-drop sa bahay, pinaalis na rin kaagad ako at tinawagan ng sekretarya ko. Gutom ka na ba? Hindi pa rin nakakabawi si Serenity, ngunit pilit siyang huminga. I'm fine, Zach. Magbibihis na muna ako. Susunod na ako sa baba. Uwi ka niya nang mapansing walang balak na umalis ang asawa. Tila nagising naman ang lalaki at mabilis na lumabas ng kwarto. Nakahinga naman ng maluwag si Serenity at mabilis na nagdihes. Pagbaba niya ng kwarto ay nagulat siya nang makita niya si Zach na nakasuot ng apron habang nagluluto. Akala ko ba ay pupunta tayo sa bahay ng mama mo, Zach? Bakit ka nagluluto dyan? Hindi mapigilang tanong niya. Lumingon naman si Zach at pinagpatuloy ang ginagawa. Tinawagan ko ang mama na sa susunod na araw na tayo pumunta. Ngayon ko lang naramdaman na sobrang napagod pala ako sa trabaho. Kaya kailangan ko magpahinga na muna. Kung hindi ka papagod, ay pwedeng dito muna ako. No, it's okay. Bahay mo naman to. Ako na kayang magluluto dyan. I can do it. Nasanay na ako sa ganito. Kahit naman binata pa ako, sinanay ko ng sarili kong maging independent. Wala ka bang naging girlfriend, Zach? I mean, don't get me wrong ha. Pero hindi ka naman pangit para hindi magkaroon ng girlfriend eh. Napatigil si Zach sa kanyang tanong at napangiti ng patago. I know, ayan din ang mga tanong ng mga kakilala ko. But my mom knew me, Serenity. Masyado akong lulong sa trabaho, lalo na't wala ng papa ko. Nakalimutan ko nga na 43 na pala ako eh. Napalunok si Serenity at dahan-dahang umupo sa harap ng mesa. Tell me about yourself, wife. Maraming sinabi si mama sa akin. Pero hindi ko alam kung kumpleto na ba yun o hindi. Paano kayo nagkakilala ng mama ko? At gano'n na lamang sa katuwa sa'yo. Inapangiti si Serenity nang maalala ang ina ni Zach. Nakita ko siya sa NLX noon, Zach. May kausap kasi siya sa cellphone kaya hindi niya napansin ang isang lalaki na nakasunod sa kaniya. Sa isang tingin ko lang, ay alam kong nanakawan niya ang mama mo. Kaya bago pa niya tuluyang mahablot ang cellphone o bag ni Madam, hinaunahan ko na siyang mapatumba. Saktong may mga pulis rin pala naghahanap sa lalaking yun dahil yung bag na daladala niya ay galing rin pala sa nakaw. Talaga? Bakit hindi yan sinabi sa akin ni mama? Mabuti naman at tinulungan mo siya. Kaya pala ganun na lamang siya katuwa sa'yo. Kaya nga eh, mula noon ay hindi na niya ako binitawan. Nagulat nga ako nang sinabi niyang bagay akong maging asawa ng matanda niyang anak. Kaya nga medyo napahiya ako nang magkita tayo sa mall. Akala ko talaga kasi sobrang tanda mo na. Yan pala, mas matanda pa ako sa iyong tingnan. Tumawa si Zach sa unang pagkakataon. Nagulat pa si Serenity. Nang tila hindi ito tumigil sa kakatawa. Zach, yung niluluto mo mukhang sunog na. Wika ni Serenity nang makitang malapit ng masunog ang niluluto ng kanyang asawa. Mabilis namang tumigil si Zach sa kakatawa at tinignan ng kanyang niluto. Nang makabawi na, ay lumingon muli si Zach. Mukhang tama ang mama. Marunong siyang kumilatis ng tao. You're a good woman. Hindi ko alam pero nagugusto na yata kita. You have a very good sense of humor. Kaagad na mula ang pisngi ni Serenity at napaiwas ng tingin. Tumawa muli ng marahan si Zach at tinapos na ang kanyang niluluto. Kumain na muna tayo bago ipagpatuloy ang getting to know each other stage. Ang gutom na kasi ako eh. Uwi ka ni Zach at kaagad hinanda ang ilutong pagkain. Zach? Kasi papunta pa ako sa tindahan pagkatapos nito. Mamaya na lang siguro ako magpapahinga. Okay, sasamahan na kita. Nais ko ring makita ang loob ng tindahan mo. Ilang buwan pa lamang ang tindahan mo dyan pero hindi pa ako nakakapasok. Sa Pampanga kasi ako umuwi kadalasan. Nagpapapunta lamang ako ng tagalinis rito. Walang nagawa si Serenity kundi ang tumango. Mukhang hindi sanay ang asawa niya na hindi pinagbibigyan. Mabilis lamang nilang natapos ang pagkain dahil sa sarap ng mga ito. Hindi mawala ang ngiti ni Serenity. Habang naglalakad sila papunta sa tindahan dahil isa lamang naiisip niya. Maswerte siya na naging asawa si Zach dahil hindi lang ito ubod ng gwapo, kundi marunong rin ito sa gawaing bahay. Si Zach pa mismo ang naghugas ng plato at pinaupo lamang siya matapos kumain. Narito na tayo, wife. You're spacing out. Uwi ka ni Zach at napatigil naman kaagad si Serenity. Ha? Ay, oo nga pala. Sorry. Tapusin mo na kagad ang trabaho mo dito. At sa Pampanga na tayo matutulog mamayang gabi. May oras pa naman tayo para bumiyahe. Sige, nais ko ring makita ang isa mo pang bahay. Actually, 5 ang bahay ko. Pero saka na natin sila puntahan kapag hindi na tayo parehas na busy. Nalula si Serenity sa isa pang pagkakataon. Ngunit mas nagulat siya nang hawakan siya ni Zach sa bewang niya. At sabay na silang pumasok sa loob. Sabay-sabay na napasinghap ang dalawang tauhan ni Serenity, lalo na ang mga estudyante. Shucks, ang gwapo! Boyfriend niya ba yan? Akala ko walang boyfriend si ma'am. Bagay sila. Tilian na wika ng mga ito. Napayuko na lamang si Serenity dahil sa hiyang nararamdaman. Hindi na niya pinakilala si Zach sa kanyang mga kasama sa tindahan. At minamadali na lamang ang ginagawa upang makaalis na sila. Isang oras lamang sila sa tindahan at binabaybay na nila ang daan papunta sa Pampanga. Nakadama ng pagod si Serenity, kaya umidlip siya saglit. Napangiti na lamang si Zach nang makitang tulog na ang kanyang asawa. Sleep well, wife. Dahil kailangan mo ng lakas para sa revelasyon ko sa'yo bukas. Mahal kita. Bulong ni Zach at tumingin muli sa daan. 11 na ng gabi nang makarating sila sa mansyon ni Zach at hindi niya ginising ang asawang si Serenity. Dahan-dahan niya itong kinarga na parang bagong kasal at dinala sa master's bedroom ng mansyon. Titig na titig pa rin si Zach sa kanyang asawa dahil hindi siya makapaniwala na may asawa na siya. At iyon ay si Serenity. Nais niyang halikan sa unang pagkakataon si Serenity, ngunit natatakot siyang magising ito. Aalis na sana sa kama si Zach nang bigla niyang maramdaman ang paghawak ni Serenity sa kanya. Am I dreaming? Grabe naman yun. Oo na at gwapo ang aking asawa. Pero pati ba naman sa panaginip? Ay, ang swerte ko naman. May bahay na akong matitirahan. May asawa pa akong ubod ng pogi. Salamat Lord for the blessings. Uwi ka ni Serenity na hindi naman gaanong nakabuka ang mga mata. Napahagikik ng tawa si Zach at unti-unting nilapit ang kanyang mukha kay Serenity. Ang bango naman. Asawa ko ba talaga to? Bulong ni Serenity. Hindi na napigilan ni Zach ang kanyang sarili at sinakop na ang mga labi ni Serenity. Sabay silang napapikit at napahalinghing pa sila nang magsimulang gumalaw ang kanilang mga labi. Tila may sariling isip ang kanilang mga kamay dahil kusang yumakap si Serenity kay Zach at napahawak naman sa kanyang maumbok na dibdib ang kamay nito. Tila nagising si Serenity nang subukang himayin ng asawa ang kanyang dibdib at mabilis siyang napaupo galing sa pagkakahiga. "Zach," tanging nasabi niya. Napaiwas ng tingin si Zach at hinawi ang kanyang buhok. "I'm sorry. You can sleep now." Akmang tatayo na sana si Zach sa kama nang bigla siyang hawakan ni Serenity sa kamay. "Yes? May kailangan ka?" Umiling lamang si Serenity at walang pagdadalawang isip na tumayo sa kahinalikan si Zach. Tulala lamang ang gwapong lalaki dahil hindi niya inakala na gagawin iyon ng kanyang asawa. Nang binitawan na ni Serenity ang labi nito, ay saka silang umiti. "Hindi mo ako kailangang halikan habang tulog ako. Asawa mo na ako ngayon, Zach. At normal lang sa magsawa ang maghalikan. Alam kong hindi pa tayo ganoon ka-close. Pero I want to be a good wife to you. At lahat gagawin ko para maging masaya ka." "Serenity." "Stop. Alam kong nahihiya ka. And don't feel sorry, okay? I love to make love with you." Tila nag-apoy ang kanilang mga katawan sa oras na yun. Nagbabaga ang mga tingin ni Zach. At anumang segundo ay handa na nitong kainin ng asawa. Dahan-dahang hinawakan ni Serenity ang tela ng damit ni Zach at unti-unti itong hinubad. Napalunok pa siya nang makita kung gaano kaperpekto ang katawan ng kanyang 40 years old na asawa. Ginawa rin ni Zach ang ginawa ni Serenity at sa oras na yun ay parehas na silang nakahubad. "You're so perfect, wife," bulong ni Zach. "Same to you, husband." Ngiting sagot ni Serenity at wala nang pinalampas si Zach at pinahiga na niyang muli sa malambot na kama ang asawa. Kinakabahan pa rin si Serenity, ngunit nangingibabaw ang saya at init ng kanyang katawan. Alam niyang matutuwa ang kanyang asawa sa oras na malamang birhen pa siya. Banayad lamang ang halik ni Zach sa mga oras na yun. Ngunit nang magsawa na ito sa labi ni Serenity, ay bigla itong bumaba sa malulusog na dibdib ng asawa hanggang sa makapwesto ito sa gitnang bahagi ni Serenity. Napasinghap si Zach nang makita niyang nasasaktan si Serenity. You're a virgin? Go on, hubby. Kaya ko na to." Nahihirapang sagot ni Serenity. I can't. Hindi ko alam ang gagawin ko, Serenity, kapag wala pa akong... "Shh now, babe. Go on. Parehas tayong walang karanasan. Pero alam kong kaya natin to." Unti-unting kumalma si Zach at payakap na gumalaw sa ibabaw ni Serenity. Hindi maipinta ang mukha ni Serenity sa mga oras na yun, ngunit kailangan niyang makasabay. Ilang segundo pa ay parehas na silang nasanay at mas binilisan pa ni Zach ang kanyang paggalaw sa ibabaw ni Serenity. Maya-maya pa ay sabay na silang napadaig sa sarap ng maramdaman ni Serenity nang may pumutok sa kanyang ilalim. I have something to tell you, wife. I hope you'll understand me." Wika ni Zach nang makahiga sa kama. Hinihingal pa si Serenity, ngunit unti-unti siyang tumangos sabay ngiti sa asawa. "I'm listening, Zach." "Ang totoo, hindi totoong napilitan lamang ako sa kasal natin. Dahil ang totoo ay matagal na kitang sinubaybayan sa malayo. The moment I saw you sa harap ng tindahan mo ay nabihag mo na ang puso ko. Hindi ko lang alam kung paano ka kakausapin dahil wala naman akong karanasan. Tanging bahay at trabaho lamang ang alam ko. Kaya noong sinabi ni Mama na paksalan ko ang babae na kilala niya, ay tumutol ako noong una. Kasi nga nagustuhan na kita. Hindi ko naman lubos maisip ng babaeng nagustuhan ko ay ang babae palang nagligtas kay Mama." Tulala lamang si Serenity, ngunit agad ding napatawa ng mahina. "So I guess it's destiny, my husband. Ang panahon na mismo ang gumawa ng paraan para magkakilala tayo at makausap mo ko. At least, may masasabi na ako sa magiging anak natin tungkol sa love story natin. Akala ko kasi ang boring ng love story natin eh. Ayun pala. Ay matagal mo na pala akong iniibig sa malayo. I will marry you again, Serenity. At sa oras na yun, ay ingrading kasala na kasamang pamilya mo. Marami pa akong kailangang ipaalam sa'yo, asawa ko. I'm all ears now, wife. Just take your time. Mahal kita. Mahal na mahalin kita, Zach. Kayo ng mama mo at ng ate ko. Parehas silang masaya sa oras na yun hanggang sa makatulog sila. Hindi may pagkakaila. Inamahal nila ang isa't isa kahit pa ilang oras pa lamang silang nagkasama. Wala sa tagal ng panahon, bago natin malaman na mahal natin ang taong iyon. Ganoon ang nangyari kay Zach at kay Serenity. Dahil kay Zach, ay nakalayo si Serenity sa kanyang bayaw at nakagawa pa ng sariling pamilya. The end. At dito na po nagtatapos ang magandang kwentong ito. This is Regine here in Kulay TV. Maraming salamat po sa pagsubaybay at pakikinig. Hanggang sa susunod na storya!